Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako! Viral ngayon ang isang tatay na bumili ng gamot sa butika, subalit nakiusap siya dahil wala siyang pambayad. Kinabukasan pa raw ang sahod niya. Nakiusap siyang iwanan ang kanyang ID sa butika bilang pangako na babayaran ang gamot ng kanyang asawa na kalalabas lang ng ospital at kailangang makainom ng antibiotic para sa kanyang sakit. At dahil nga walang pambili, humiling siyang iwan na muna ang kanyang ID at balikan kinabukasan pag nakasahod na. Pumayag naman si Jim, ang bantay ng butika, dahil naawa siya sa nasabing tatay. At pagbalik ni Tatay Moises, nasorpresa siya dahil marami na ang nagpaabot ng tulong sa kanya. Nalungkot lang si Jim. Bakit ganito ang ating healthcare system sa bansa? Marami pa raw ang mababait talaga na tao na handang tumulong para kay Tatay Moises at sa kanyang asawa. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, sana... Aray mo! Pakak, sana na karating kay ako si Moises. Sana na Kay Alvin? nakarating sa kanyang tulong. Di si Tatay Moises. Si Moises. Bakit tumulong ka ba, Mang Kanor? Basta, Yan, Lucky. credit grabber. Lucky lang. Ayan, Lucky, pero sinasabi mo din eh. Oh. Pag tumulong ka, sabi, huwag mong ipaalam sa kaliwang kamay mo. Yung ginawa ng kanang kamay mo. Sabihin nun, huwag pa flex-flex. Oh, na kung tumulong. Hindi Kung na para... nagkakamay ka, sa'yo na yun. Ano yun? Ibang kamay yun eh. Pero shout out sa iyo, Shout out Brother kay, Jim, yung Jim. pharmacist. Oo. Hindi siya, payment muna. Oo, kasi hindi. di ba, anak ko, babalik pa to. O itong ID na to, baka fake Scammer naman to. to. Oo. Scammer. Sa dami ng scammer ngayon tulad ni Mang Kanor. Sinasabi niya mayaman lang siya pero alam mo kabisyo. Nagdudunda na talaga ako kasi Scam ba yan? yung short niya lagi pare-pareho yung checkered na boxer shirt. Oh, checkered kasi marami akong ganitong short. Para kayong ganito. Gusto ko kasi ito eh. Bumubulong lang ako, narinig pa. Favorite ko eh. Pero yung mga ganyang mga tao, Tita Max, na mababait din, no? At tulad ng mga... Sana kunin na nagpaabot lang ng yan ni tulong. Lord. Salamat na lang sa lahat. Wag yun! Si Ano Jim, ba? mabait yun si Jim eh. Di ba pag may kanta, ang bait mo naman sana. Kunin ka na nila. Oh. Yung mga... Mababait. Hindi, yung mga kurap yun yung Kurap. kunin. Kasi- yung mga relihiyoso ng yayapak ng kapwa ng makasalanan. Isa pa yan. Tanggalan, kuhanin na Kala lang mo yan. malilinis. Kuhanin na lang yan. Kuhanin na lang yan ni Lord. Yung mga hindi supportive na asawa. Na babaero na nga, hindi pa supportive. Hindi ba ka nagagalit? Doon mo na kay tatay, kay lolo. Oo, Tatay Moises. naglolo. Hoy! Tatay mo! Ano ba? Si Tatay Si Moises! Lolo! Si Lolo. Si Lolo Oh, Moises. Sabi. Lord, patawad, Lord. Sabi ni Moises. Hindi, sabi ng pharmacist. Ah, Kasi napakabait niya. ng pharmacist. Ni Lolo. Asan reseta mo? Sabi ng pharmacist? Sabi ni Lolo. Ayan, May tungkod eh. May tungkod si Lolo? Si Moises, di ba? Ay, oo nga. Hinampas niya nga sa bato eh. Ni Moises? Ni Lolo. Ay, nagmaoy. Si Lolo? Si Moises. Kasi nga, Siyempre. hinabol sila ng mga Egyptian. Hinabol siya ng Egyptian. Sila Moises? Sila Lolo. Tumawid sila sa dagat. Sila Moises? Si Lolo. Ano mulo? Hindi
Maniwala na sana ako, Kay guys. Lolo. Si Mulo. Sabi niya, ano po, ito po yung senior ID ko. Sabi ni Lolo. Sabi ni Moises. Ay, matanda na talaga siya. Si Moises. Yung pharmacist. Nag-TikTok siya eh. Yung pharmacist? Si Moises. Hawak niya yung tablet ng 10 Tablet. utos. Sawak ni Moises. Hawak ng pharmacist tablet. Kasi eh. bumili ng gamot eh. Ininom Si niya. Lolo. Yung tablet. Ininom yung tablet. Si Lolo. Di ng pharmacist. May tumutugtog na. Ibig sabihin, tama na yung magsabi. Oy, kumanta na si... Hello, Direk Phil. Good morning. Morning, mga Direk Phil, divers. mga babaero. Hoy, hindi nga. Diba? Ay, standby, baka kayo manalo ng 1,500 pesos sa ating... At babae sa ating Love Knows No Boundaries. And once again, thank you, Platinum Stallion Awards. Sa Trinity University of Asia, sa pagpili sa amin parate as the FM Radio Best Chururut. Best FM radio station and of course, female... DJ, syempre. disc jockey of the Kailangan pa year, bang Nicole i-memorize yan? Basic! Oh, kalma. Metro's #1 Love Radio. Basic!